Hindi ko. Ikaw lang ba mag-isa rito? Ikaw la. Ba daw magsasign language kita ini? Bakit? You're the one. You stay here only house for rent. Ikaw ay nagbibigay. Mamas ko. Tagi piso. Pahingi pera. Spaghetti. Oo. Sa akin yan. Yes. Anong palaman nito? Palaman. Lulutuin pa yan. Okay. Wait. Salamat. Gawin na lang natin 150. 150 kay Lola. Okay ha? Maraming salamat. Walang anuman hanggang sa muli, kabayan. Anong baga? Malay man tim inaabot yan ah. Para sa kay nagamit kami Kanan ano? Bagay ka to ka man. at hospital. Nagtitinong ka man. Bigyan po nala iton nagpaambitinin kay igim paagi lahakon. Sige na. Oo, amaraw kay gintubyan kita to ni Espiritu Santo para magkuan. Salamat. Amo na lat buhata, pagpasalamat na lang kita ton Diyos. Oy, ay. Good morning, good morning, good morning, good morning. Lago do to yoy. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Oy. Kumusta ka mo? Na-miss ni puro uyog ano. Ano ro uyoy. Oh, today is December 11. Oh, December 11 ano. So matisugan kita nga di. Mga burbaryo naman, no? So, may donat dito baga daradon, mga bitbiton, spaghettihon naman. May daha atong baga nakialayon. O baga maupay kay iton panahon ano. Maupay na itong panahon. December 11 2023. Time check. Ano yung time check? Ano nihi ko naman kita. Ano yung time check is brought to you by myself. Alas 8:15. Ha? Oo. Kumusta ka mo? Kumusta? Oo. So, diri kita hinibaga maaton igkukuan. Rural kunhain na kita nga barangay amo na taton dito baga pag ano utod-utod line ni tala dito na la dito kunhain kita baga igtutubyan ito nato na Espiritu Santo kunhin mataton baga matatagan ini okay alright siyempre yan na itong mga nababatasan ng mga ragyan. Aha. Okay. Shoutout kita tato mga para panilig din ni everyday nira. Warin hayra holiday. Warin holiday ito mga para panilig yung plaza. Warin hayra din ni holiday. Tigang Sabado, Domingo, Lunes, Martes. Matunalot itong Domingo. So ano na kita yan na may gingawan ano. Oo, kita man kita ano mopit kalsada na. So amid gingawan kanan simbahan, kapilya itong gingawan. Oh, tisugad kita nga di. Malibot. Naghatag na kitang katalahuran. Actually, ano ba ito niyo? Wari man ka-record ako matititutuba. Nag-upon ka gabi, nagsolo kay yung ganahan. Yung ganahan mang kitahan na kantahan Voltis 5. Nakagsumba kita di oras. Oo. Kita na, di mo kita nakita niya seeds. Oh. Elementary Gingawan Elementary School. Ha? Warito ngayon dito. Warito ngayon ka-record. Libot lang kita. Kaya may naman libutan. Aling kabataan. Papakyan na kita. Pwede magpakyan na. Ha? Hay ka mo na eskwela. Dito pa. Ha? Ano na ka mga grade? Grade 6. Grade 6? Ito po Grade grade 7. 7? Ano yung mga aran? Liza? Alayka? Tagalog ka? Kumakain ka ng salitang ugat pala. Ha? Meron akong katanungan. May premyo ha? May premyo.
Oh, mapakya na kayo nga duha. Anong grade ka na? 7. Ikaw? Grade 6 po. Grade 6. Oh, tanong ko sa inyo. Oh, tanong ko ha. Sino ang pinakaunang presidente ng Pilipinas? Wala daw. Ba daw? Sige na. Naisip ko si Duterte. Ha? Manuel Quezon? Ba daw? O sige, pagkaya na kita. Awa, tabong ka mo ano? Taga-tabon ano? Oh, ay nalagi kita. Gadi. No, adin kuan, pangisnak na lang ka mga duha ha. Maghati kayo ha. Isnak na lang kayo. Ang ngaran? Ha? Laika and? Kate. Oh, sige, mag-isnak na lang ha. Okay, good night. Okay. Ay pag pinanumat dito ha. Good night. Baad daw. Bisan niya po nangalimut ako ni Nod to. Ikuan diri. Logat Duterte. Bye. Joy to the world is come. Bye. Logat din din. Baga masulod kita din. Bye. Bye. Oh. Awad. Lola. Mapahingaga. Ano ra? Oo, yun. Mapahingaga. Ako yung nawawala mong apo. Sino ka? Galing ako sa planetang Mars. Saan? Ginutot ako nyo ipo. Hindi ko naririnig eh. Aba daw. Pasensya ka. Lakas. Oo. Opo muna. Ako yung nawawala mong apo. Ha? Inutot ako ng UFO. Apo? Oo. Sino ikaw? Oo. Taga saan ka ba? Asan na yung mana ko? Yung Ha? mana ko, yung mana. Ha? Kayamanan. Wala. Ano raw? Kasi hindi ko... Ikaw lang ba mag-isa rito? Ikaw la. Ba daw magsasign language kita ini. Bakit? You're the one. You stay here only house for rent. Ikaw ay nagbibigay? Mamas ko. Tagi piso. Pahingi pera. Wala. Ako magbibigay ng piso? Oo. Di ba ikaw? Wala eh ako. Wala akong ano. O ito may ano ko sa'yo. Hawak muna. Oo, nako. Oo. Hawak muna. Okay, pahawak pala. Oo, sige. Alam mo naman, Oo. ilang taon ako. Oo, ilang taon ka na? Ako, Oo. 98. 98! 98 to make it to 100. Oh my goodness. Yes, but I'm still strong. Wow. Lalo pag I can drink tuba. You drink tuba ha? You love Yeah. tuba? Okay. I will give you something. Okay? I hope you will find this very nice. Badong in-English na dito. Oh, Binibigay spaghetti. Oh. sa akin yan. Yes. Anong palaman nito? Palaman. Lulutuin pa yan. Amo pa yung agama na. Oo. Abaro, hindi mo Oo, sige. Oo. Ay, kaila ito. Okay. Oh, sige. Ano naman niya? Mother. Awin mo to nanay. Kaya may Baga, adi na maskula kita. Ano? Mara kang padahin spaghetti yung kadlaw. Ano ngaran? niya. Ikaw? Isipan. Ikaw? Iya? Pipan niya. Epipanya? Oh. Ikaw. Ako'y Tonyo. From Buntay, Tanawan, Leyte. Isugo ka ni Boy. Ha? Boy? Hindi rin mo kilala. Hindi. Papahinga ko, mano. Oo. Pipera ka mo dida. Kuan, itak mister niya ako. Tulo, upat kanino sa bata. Aw. Din spaghetti hon. Ano man, magluluto kami ito. Ano ba? Ano ba bang mataga? May da pa. Ano ya, di lamaya. Nakikimang raw yung lola. Nakikigimang raw yung lola pero hindi man tayo
understanding. We have an quarrel. LQ ha? Lovers quarrel ha? Ha? Ginututlakan nyo ipo. Balito kan ada ka buntay may plaza. Ba, kilala yun ang kulbulbul. Boy, adik ko na lang niyo ha? Baka kamang kandibay diskuro anak. Kandibay ra. Diyos ko. O diri. Nakilala. Kaya kukurdya. Oo. Oo, nakilala kita. Oo, sa pa yan. Oo, magsarang kay lagip kita. Ay, isang kay Tonyo. Oo, ako isang kay Tonyo. Ate apelyido nin. Garces. Oo. Baga naglibot gad lako to baga kuanit mga sudlay to pagi. Salamat ka ng Ginoo. Kuruano nitong baga turulaon. Lagat turulaon. Spaghetti mo. Lubin tayo na ngayon ni Lula. 88 walking Saan birthday man ito? April 3, 1935. April 3. 1935. Logod ano? Manabi apo ila. O tumunin bata ano? Oo, itong apo. Ay mo to apo, iyan ang yanak. Na-stroke ito ng iya anak. Ha? Ang iya asawa na stroke. Hain man. Adto kaniya nanay. Ida pa Baba. idoy ka stroke han June 12. Ala. O adin mo kuan. Yeah, thank you. Gido mo palit kain kuan na palit kain. Bagir ka ngayon. Oo. Tahala makadi ako ha. Malibot pa ako. Di man kuan. Oo. Nakali ka muna. Oh. Buksan mo. Ha? Hindi pa yan hindi pa yan pwedeng makain. Buksan mo. Ha? Titingnan ko. Bubuksan daw. That's my mama. Ha? That's my mama. Yeah. Buksan mo. Bubuksan mo na agad. Ha? Sana kang may bukod sa spaghetti. Alam mo. Taga saan ka ba? Tanawan. Doon sa buntay. Bagaw. Tanawan doon sa Tanawan. Oo. Oh, sino mama mo? Bita. Si Bita. Oo. Kamag-anak ka na yata tayo. Oo. Ako ni mo nawawarang apo. Tanawa Ay kami, naman ang no? mapan niya masita. Tanawan. Ika din na. Alam mo, iho. Sa kakating Oo. nakilala. Alam mo. Oo. Dapat tagiton. Ginaro ko yan. Kuan. Ginaro ko yan. Ano ni? Mapa niya masita. Di rin mo ginahatag. Ika di. Kay pas kayo makabukad. Saan? Saan yung pare? Ito. Ayan na. Ikaw. Sige po ha. Ako'y ano ma'am. Ay, iho, pahingi piso. Hindi. Punta ka dito, ha? O, punta For ka. only 50 pesos only. Okay? Wait. Isa lang. Gawin na lang natin 150. 150 kay Lola. Okay ha? Maraming salamat. Walang ano man. Hanggang sa muli. Kabayan. Okay. Punta ka dito, ha? Yes po po. Kahit kailan, dito ka kakain doon sa Mhm. mama mo. Oo. Ayla ato manin. Aton kuan. Aton naglinupad-lupad nga manok. That's my mama. Iho, thank you very Opo. Wala naman po. Sige. Be good. Oh yes. I'm good. Bye. I'm only bad. Bye! Hanggang sa muli! Thank you, Tay! Thank you! Opo. Be good. Okay po. Tulog? Tika, di kita may katigbian na. Oo. Man, kausay din ni. Amo tak permanente na yun ang basta nakanikita at masugod kay mamingaw yun din ni. Kulang ka din ni batian nga mga boses. Dito plaza, damo tin nababatian nga boses pastilan. Hindi ni naingan hindi na era. Mga abroad gap itong dida bali at meditun dida na ako yata abroad taga Switzerland dada. Nakausa ginakadakit dida birthday gintawag la ko lagod kay dalit so nakupatunan na ako na pagtukob. Hoy, kumusta ka mo? Nangalimutan ka ni Ranaran. Oo. Kumusta ka mo? Bisan diri okay lagi hap. Oh, Merry Christmas. Paglutuan niyo, sharing pa kon na la ha.
Oo. Salamat! Wala sa pa yan. Oh, ha? Opo, pagkuruan na la. Gintutula la ito. Wala gintutula. Ah, di mo ni nanay. Pinaskuhan. Oo. Kumusta? Ada kaya bukad lagyan pamili. Ah, alagat amo lagi. Ini tala kami ting bagaguan. Oo. Manak bagay na agit dito man ako eh. Ah, di na kitong tumuko baira. Aw nagano ka nag-aalog. Ah. Eh siyempre. Tahala balita ha. Naglilibot la ako. Isa pa yan. Nalibot ka pa nga ni. Siyempre kay. Amoy katigbian. Diri pa. Tingambad. Ganang gingawa nato katigbian ano. Sige. Opo mana ha. Ada Merry Christmas na lang yun din eh. Ay ano mo anak dito bati ah. Ato akuan. Sige daw. Kay adi isang kay Tunyo. Umagi di hamon. Oo. Sinagang kami pinaskuhan. Ilobla ha. Salamat, salamat. Okay, tahala. Opo. Thank you gihapon. Okay, makadang mana. Merry Christmas. Mo may kalatuntun nyo. Tapos nagpipinaog ka. Alagat nagpipinaog. Duro ka nagudada ka. Waray buot. Alagad ano, 98 ano hinain ang kuhan. April 3, your birthday. Maluyan Diyos. Medyo baga sharing pa mga suga dito nga pangaydaron. Erintindihon na ito. Amo na ito't baga nabalik na kuno kabata. Malabad na. Makuti. Baga siyempre labi na yung talo no, baga may nagyapong problema ay mapahinga kuan. Mapahinga agahiyo. Kumusta ka mo? Kumusta man ang Carabao? Ayun, pagkuruan nala ka mo din niya. Ha? Ha? Kung ganda ni, ano pa yun, tulaon. Alagat tulaon. Ha? Okay, ha? Parisa pa yan. Merry Christmas. Sagido, tot yung kubuton. Ha? Ha? Tala. Uy, gido kay Nobles. Hello, gado ha, kadi adi niyo pinaskuhan. Alat. Kapot. Kapot. Hello, bagat damot kwarta nito niyo. Ha? Good night. Sige balita. Salamat kita ni sponsor. Salamat kita mga engkanto, mga alien, di sugadat. Balay. Tikers. Ay, ngaran, tay. Pengaga. Adi, pagilobla, ginsusugbak mo na iton. Balita ba? Okay. Kakadi ako. Chris, sirat mga sugaling ng mga buruhaton. Bagat damot korpa nito niyo. Bagat nagawa sinin. Kita gudta. Kerasan nito niyo. Isa pa yan. Talo hindi nga mga ano lagad baga bagat gingkutli ganaton kasing-kasing ni nanay ang pagyakan niya nga mopay kuno kay di ka kunuhamon lang ang alimot baga naagi siyempre kay pwede adlaw-adlaw unta ka mo pagkakani pagbibisita anong kadiri ha? Parong naman dire no tada kamo lang adwa ha? Kaya no wari ka man iskwila wari wala ka daw ba't tumigo pa yun pagtag 50 na lang ka mo ha? Okay la di ka mo ito mabido paya ha? Salamat niya. Wari sa pa yan wari ka mga iskwila na lot I hope ito na ang nagpaambit hinin nga grasya
kung iyo lang nakikita personally iya ko naging duruhin ka kuan itak luha mahababaw salit iging papaagi ko na labahin intremis kay seryoso ko nga ni bangin magginahaba mahababaw duro kababaw tak kuan kasi tak luha salit hindi nga nagpambit naku kung makita lang ka mo personal kalipay ano 50 pesos pastilan tira lipay tira baga diri makuan baga makuan tira karisyohan ba oo pastilan ambot kung baga mas maupay na lagyan pa da kung sugad da ini madurdam para durdam mo init nga ron maupay nga gaman na o ingaran nim Lila. tikain ka Ika, di nga amon. kaya ano Nauli. mauli ka na Oo. ano baga malay man tim inaabot yan na Kaya ano. anong problema Agi sir, namimili nga rin yung kwarta kay nagamit kami kanan ano bagay ka to ka man at hospital. nagtitinuok ka man kaya ano ay natato hospital Bugto. kaya ano Nagamit kay yung operahan niya. operahan ba't po ano tikan ka man din Di nga ni namili ak di. maperot ka ng lanon Iti ay gadla 1,000. 1,000 ingaran niyo mana Lina. Elena Ano kasi? marang ka mga di Vlogger ka? marang ka mga di malakilala ka kan balitaw kanang Ginoo siguro nin baga pagkuan ano anaton Nakita din kita. na oo yan na solve natin problema din 1,000 yan at baga pag tinuaway na baga ka bido ay nakakuan adi karawatay niya Karawon sir. ayaw pag awod kaysa't mangungutang ka di rin yung baraydan igampo na lang ito na Ano ka ganun igampo sir? na lang ito na kuan Main, mas CCTV ni. di rin CCTV igampo na lang ito nagpaambitinin kay igimpaagi lahaakon we are being distant wow charot kita ay baga siyempre tubyan kitahan Espiritu Santo kay kanina na kumbaga pangadiya simbahan nga igkadto ako itong mga tao nga mas na deserve no so karawatay ni solve natin problema ay kabaraka sige na Naudak sir. ay pag-awod kisat mangungutang ka Ano pa yung ba sir? Ano ka ba? ako isang kay Tonyo ani mo ubos Okay, yung isang kay TV ako. di riton sige na karawata ha sige na karawata ayo na pagkuan ay nakabaraka ito yung problema solve na sige na oo amaraw kay gintubyan kita to ni Espiritu Santo para magkuan Salamat. amo nalat buhata pagpasalamat na lang kita ton Diyos ha Salamat sir ha. oo arisa pa yan Kaya nagpupurigan kami sir. nga tanan kita nagkukuri bisan nga niya kung makuri ta kabutangan kay orek makakasawa baga labi na yan nga Disyembre baga mahagkot ka balitaw ha oo an ngaran niya mad to Elisa o mana Elisa ay kabaraka ko niton baga kanang Ginoo ton ka pagbuot nga kita ko Sugat kita. oo kanang Ginoo ton Tikang ka din. baga tikang didi ko naglibot-libot gihapon ha Sige, salamat sir ha. sangkay tonyo Oh, isangkay ito tonyo sangkay ha Okay, bye na TV ako. okay la iton kay dili to makarawod kay kaysat mangungutang ka nga baraydan pa problema lagyapit nimo di ba o mamimiling ka na lewatin igbaraya dito niton di rin na ito nato na lagi at ginopasalamat na lagi ta sige man Elisa oo makadiyak ko ha okay hinay mo may kala ito nan CCTV
Okay. Marites. Mga Marites. Baka alam mo, sugad na nga pagi ano. Igin kukanggod kita no, ti Espiritu Santo no, igin gigiya no. Oo. Naka-record pagod, dili pagod na naka-record. O naka-record. Kulogod kita ninyo no. O parong naman, parong. So adi kita ano, didi na may katigbiyan. O penta na lang igin bit-bit ta. Igin bit-bit ta no. Igin bit-bit tang porto. May gutil. May kaleto. Ano yan talog yung problema? 1,000 lang na pinamiling hiyahin ko ang pinamiling hiya ko na yung mautangan ang talon. Tapos si kita ato lagi tat pauro halayahay itong taguro 1,000 2,000 3,000 perat bill ato lagi tat irignom okay nagiininom ato lagi tat sus ginoo ko da ko mabulig na ngayon para iyan okay si maternidad salamat oy maupay nga ako nasarinon din nasarin o diri maupay ako nadinulot ako oy kuan San Isidro ano oo San Isidro alagot din kagatan ayam San Isidro napakati kita kan nanay andito lagas nga ni bamato nay Ano, kumusta? remember me how are you baga nalisan ka man Alaga. ha Diri na ako ang didi. di rin na nalaga Diri na sugad. di rin na nalaga Oo, pero pagbubutangan ko han kremot na laga hiya. wow Ang butanot diferensya. Gito. okay nga aga gito oo pa hindi rin na charge kayo para yung makuan Para kuan hiya mag-blink. oo okay pera kadlog ya pa na ginuran-oran ano Oo. mo kaya nang lang magpula-pula na nga niya inton si snacker gaya oo ada din bagay spaghettihon naman mo baga mo lang baganat na kuan niya na Okay, thank you, Joy. Thank you, anak. oo Pamasko ng iniha. oo ha Salamat. oo Sige. tahalama kwan lot ako Oo, sige. okay bye bye Uri ka man kung sa toko ang pagsisiri ni mga... ano na Ano, kamusta? kumusta tigay ka Balay. ano man dito nalaga pa mo pa ipanda ni mo nalaga pa Okay. pwede nakikukuha na lang watag ko na lang na yun Wow, thank you. oo din ha Merry Christmas. no Merry Christmas tawag iton gurguntinga oo kara na lang niya ha oo oo ha sige tala wari sa payan opo ano iton moron tagpira tag-5 ano ito mana tagpira 5 iya pa kung pera ito doon yung baka kirot damot kwarta adin ice candy adin moron tag 20 to sa ala di tag 20 to sa kadi wari bunga wari man nagagadat kanina tag 20 balita oh kapot kanina ano ikaw oh kapot wari mapurot pila lugod pila wari mapurot ba daw oh Ayaw na tiya, may danat tiya. Kuya. ayo anay ayo dinyanin ka muna pila ka mo pila oh Ilalaya. Ay, pagsapso. itnaho yung lugod mo taktatagan oy day Salamat. Thank you ka mo. okay Tagit nga kamutan. ay marurubat ko ano da Maruruba din eh.
Ya, ya, uri. Ya. Oo. Kuya. Kuya. Oo, may dala ni mo. Badaw. Malisbot. Salamat ka di ako. Salamat. Ano ang bayad si? Aw bayad pero to. Ano akong sir 14, 70. Ha? 70. 70. Oh. Kaya na lang ito. Ay, thank you, sir. Ano mo man na pera to? Ha? 90. Ay, dapat hindi. Marina. Pag kinuturog la di tayo classroom kay dinhi usahay na uran. Thank you. Thank you. Oh, ayun na, okay na. Okay, thank you. Salamat ka di ako. Good night. Ano yung mo name? Ha? Shane. Hi, kana ko eh. Imon na po. Oo, kapo ato dito. Apon nimo? Gili lakat-lakat ka man. Shane. So naparungan kita hanaton battery. Anyway, this has been your friend from another stars. Sangkay taon yo! Pagtagibuot. Okay, waray buot. Good night, sweet dreams. Mama. Chup chup. Ho. Iyon ta daw inupad to him. Ang bata nga ni nga nakakun ano rin makalakat. Pag iyon ta daw ighatag tayo ni para tira classroom, ira pag Christmas party. Iton nga bata dito. Ito nga rin Mary Bado, Mary Magdalene. Apa mo ta problema ba dito? Limtawan ng kita. Hi sir, pwede sumulod? Hi classroom sir. Oy, oy Brad. Oh, hi classroom ni Kuan ni Sir Dindin Perez. Oo. Ano pa to ni madani class anak. Oh. Ha? Tonyo. Good morning. Hi Nikon. Ada. Sano ti oil aw Alaysa. Hi. Sano ti Christmas party din ni? Ikaw advisor ano? Wala ka subjective, sir. Oh, subjective sir. Biyernes, Oh, yan ang Biyernes. Ha, Alaysa. Awan ni kinaka-shades ako, mudik nakita. Ay. Oh, no day. Kumusta? Ha? Okay lang. Sana tayo Christmas party. Nakakakuang ka na, lakat-lakat. Ha? Naruba? Bato, kuan. Kaya nung pag-uban ni mo mangkon, di rin mo pa yung susbaranan. Ha? Sana tayo Christmas party din eh? Ha? O, hinot magluluto. Ambot kong maigwinin, din ni spaghetti. Spaghettihon. Ha? Para iyo classroom. O iyo din eh. Ha? Di gatag ko nala ano. Ha? Pagkuhan nala ka mo, to kung ano tayo kukuhan. Ha? ano yung pagluluto lang, kunin kami. Kamu nala ano? Pero dito yung family nga po kami. So, Tawagan yung adin 200. Ikaw nala na ito ha? Ha? Hala, masugad ako. Makadi ako ha? Good night, sweet dreams. Mama. Chop chop. Ay, Liza ha? Okay. Okay, kaya baga na, ispila ka na ha? Okay, akadi ako. i-interview ko ni kanira, ma'am. Ha? Oo. Hey, hello, good room. Oh, ha? Sir, shout out. Oh, sakay. Oh, sige. Okay, bye-bye. Oh, bye-bye. Sir din, thank you. Opo, opo. Bye.
Oo. Ala isa ngayon, Mary Jane. Tingkat nga ngaran to nyo nga Mary Jane. Bada. Wala kat Mary Jane. Ubot. Brad, oh, ado. Klaro nga. Ay kasi na. Brad, say Brad, thank you. Wala. Pero rayo-rayoan nga ngaran. Wala kat Mary Jane. Baka to nyo. Ibu man. Hikbuton man ito nga Mary Jane. Tuyaw. Salamat to ha. Unta baga inupudan natin kuan. Maupod tayo ni.